Yo, what's up mga kabisdak? So, as usual mga kabisdak, pabukid na po. Punta naman tayo sa ating baboy mga kabisdak ko. Ito yung mga tirada nyo gadik. Baka naman magkaundik. So, subida na po may karoon mga kabistak no, kaya manghagbas na po mi. Hala. Manghagbas na karoon mga kabistak. Subida na po tayo mga kabisdak. Subida na po mga mag-uuma mga kabisdak. Kay, pana ito yung buslot siguro da. Hindi kayo ganyan tubig, busak. Ha? Tingaya. Karo kung maurong buslotan ito ba siguro? Lambo doon yung nagtrabaho. Outfit! Muna yung trabaho ng mga kabisdak. Bidag udto, uli pong udto. So bidag udto. Pag uli, udto gapon. Karon mga kabisdak, tagsasayo pa may makauli. Pero nyag sugod na magtanom na or pugas. Wala na. Sapak-sapakan na mga kabisdak. Apso na mo ang pagtanom. No? Naman na dia. Tuhol pala ko dito na. Ha? Ito yung pinigala mo. Kaya ako po yung pinigala mo. Asa dia? Oo. Ito yung natin sabat. Dapat ko doon. Bakit? Sakpa na po mga kabisdak! Dati mga kabisdak siya may nagkuno-kuno. Siya may nag-content. Nakatong lagi dito may nag-content. Di ba? Tinsunod mga kabisdak is na may naplanuhan na po. Mag-content gapon. Siguro mga diri mga kabisdak ko. Pakita na ko siya mga bata na po na klaro na mga kabisdak daw. Yan. Ya, kanak-kanak. Di para lumas mga bata mga kabisdak. Kaya diyan sa nangan ito. Time after time. Sa wakas mga kabisdak, nakarating din.
Yun o. Kuha kay kahit eh, panday. Kuha kahit panday. Ha? Kuha kahit panday. Eh. Ano marami? Hindi na kadlaro ko niyo ba? Dua kanor ng panday mo? Kahapon pag gihinom ko. Oh, tapay plato. Ako ang pabilin kasi ginahan ng manulok niya. Oo. Para lang po. Yan mga kabisda ko. Nanganaw-kanaw na. Hawa na kayo mga kabisda. Dito na hagbas oh. Lain. Ligtan kayo. Mga kabisda ko. Mo ni ang gisprihan atong niagi. No. So mo na gisprihan mga kabisdak. Pero nangamatay naman na. No. Oh. Lita eh. Grabe silawa. Oh. Diba? Ito lang inita. Tirada na pagbikan mga kabisdak. Tirada na sa, tirada. Yung automatic mga kabisdak, i-cellphone ako na sa ganito ron. Nasuwan ng hagbas. Dahil patid pre. Mabuhir na magunigot. Ano dito pinit malaos jud. Oo. Init na. Hindi na makaya ang init. Uli na po me. Init na bro kayo mga kabisdak.
Lisaw? Pasyon sa? Yo, what's up mga kabisdak? Narelax na mag-uma. Kaabi ragngaw oy. Mga kabisdak ko. Pagbasan. Wala dia nga area kana. Sangkop ang gubaw ni. Kita niyo, anak. Tapos media. Kiting inita mga kabisdak ko. Pakita mo yun, oh. Diba? Kiting inita. So relax sa. Pagtuot kumbati na po. Bawal na ba na pre? Relax na ang mga amigo. Mga kabisdak, relax na Kapitang Inita. Oo. Init na yun, Kapitang Inita mga kabisdak. So nanami sa payag no. So mayong udto das tanan. So una ko to hindi laaya rin sa ulo. So na? Dili nga ni magto, dili nga ko. Okay, sulod makatugod. Naro mo init ah. Kapag ako hindi na pisa. Ma-relax nang mag-uuma mga kabisdak. Mag-uuma ko. Uwian na mga kabisdak. Pirti namang inita daw. Pero sunod na mga kabisdak, pugas na mo pohon, nagtanom. Nasa pagsampakan namin diri. Hapon namin muli. Sunod. Para pag magpugas mga kabisdak, hagbas na pod. Hotdon, nagtanom, hotdon. Kaya dia mga kabisdak ko, apil mo diri daw. Ya o. Nade ah. Mga kayuti ang mong tira diri mga kabisdak. Ha? Spray? Oy. Dagko na pang buyo-buyo diri oh. Ha? Pas 2019? Kaya na dato eh. Ha? Ano man trabaho na diri? Hagbas? Ako to mo nga korpo mo? Paano kung tanong nga ito tapon? Grade 1, grade 1, wala lang habasan pa. Hindi man. Bigay yung ito muna ito hapon. So yun mga kabisdak. No, tudin lang tayo mga kabisdak. So doon kayo salamat. So bye bye. Mayong adlaw tanan.